So, ngayon mag-unbox tayo ng package. Kung naalala nyo, sa dati kong videos, meron akong TRD na shift knob. So, ang tagal ko naghanap ng babagay sa shift knob ko kasi yung shift knob ko kulay white. So, naisip ko Tsurikawa or kung tawagin JDM train handle, yun, train handle. So, syempre, unang ginawa, tumingin ako sa Lazada. Nakita ko 100 plus lang, plus shipping. So, bibili na sana ako, pero naisip ko, ayoko bumili ng fake parts kasi yung buong kotse ko walang fake parts na kahit isa. So, ayoko masiga yung na yun. So, naghanap ako ng legit na JDM Tsurikawa. So, buti napanood ko si Dawg Vlogs sa video niya. So, nakita ko galing siya Japan. Nag-uwi siya ng mga Tsurikawa para ibenta sa sa mga fans niya. So, tinignan ko yung Instagram niya. Nakita ko nagbebenta siya ng Tsurikawa. So, yes. You're right. Bumili ako ng Tsurikawa kay Dawg Vlogs. So, unbox na. Wait lang. Tignan niyo. Okay, so makita nyo, yan yung proof. You know, that's his name, Aldrin John L. Or, galing Batangas. Yep, galing siya sa Dawg Vlogs. Dawg Vlogs, baby, you already know. Kung kilala niyo siya, yun yung line niya. So yes, I bought Tsurikawa from Dawg Vlogs. Yan, so unbox na natin. So, yung Tsurikawa, nabili ko kay Dawg Vlogs ng 1.5. Plus 180 shipping. So, sobrang sulit na yun kasi legit na JDM to, galing Japan talaga. May vlog pa nga siya na pumunta siya mismo dun sa car show or something. So, yun. Legit na legit to. Kung titignan nyo, ito yung IG post. So, ayan. Kung titignan nyo, yung post ni Dawg Vlog. So, nakalagay dyan 1.5. Yan, 1.5. So, sobrang sulit na. Yan yung in-order ko. Galing Japan mismo. Siya mismo yung nagdala from Japan. May video siya na binibili niya dun sa show. So, ito yung convo namin. Sobrang astig na nakakausap ko si Dawg Vlogs, you know what I mean? Kasi idol ko siya. Shoutout sa'yo. Bro, you're awesome. So, yun. Kung gusto niyo bumili ng legit na Tsurikawa sa Philippines, yun. Kontakin niyo lang si Dawg Vlogs. Shoutout sa'yo. You're so cool, bro. So, yep. Unbox na natin. So, na-unbox na ito ng nanay ko kasi, or my mom. Kasi, akala niya package niya, pero hindi. So, ayan. Yan. Legit check. Nagaling kay Dawg Vlogs. So, di ko pa nakikita to. Ngayon pa lang. So, here it is. Oh my God. Yo! Damn. Puro Japanese letters. Tinanggal niya yung, yung price tag from Japan. Pero yep, ito yung Tsurikawa. So, handy dandy knife. So, open na natin. Naka-bubble wrap pa talaga. Hindi na ata kailangan ng knife eh. Psych. Nice, super secured naman. Packaging ni Dawg Vlogs. Boom! Oh my God. Oh, yo! Oh man. Ito yung talagang legit. Kaya, kahit mas mahal siya, binili ko pa rin. Kaysa naman fake, cause fake parts break hearts. You know what I mean? So yan, may bubble wrap pa. ASMR channel na to. Anyway, so yun, ito na yung Tsurikawa. Ayoko masira yung packaging, so tanggalin ko yung staplers. Damn.
Damn, tinanggal ko na. Amoyin ko lang kasi sigurado amoy Japan pa to. JDM. Okay, let's take it out of the sheath. Oh man. Woo! Oh my god. Ganito pala feeling ng legit. Kasi nakahawak na ako ng copy. Ibang-iba pala talaga yung feeling ng legit na Tsurikawa. Parang ang tibay. Tsaka ano to, tawag ito. Parang siyang ivory. Pero hindi. Tsaka may medyo mabigat. Damn. So cool. Siyempre, hindi lang unboxing to. We gotta install it. Excited na ako. Kabit na natin. Installation time! Okay, so bago natin kabit, tingnan natin kung gano'ng haba for you people na gustong malaman. So from the tip hanggang dito sa pinakababa, it's sa inches. Sa mga 10. Kita niyo ba yan? Yan, it's about 10 inches. Tapos yung width ng mismong handle, mga sa 4.5. 4.5. So, yan, kung gusto nyo malaman, you know, check mo natin kung ma-install ba natin by removing these screws. Kung hindi, tatanggalin natin yung handle para ilusot na lang. So, ano lang yan, Philip. First time ko mag-install nito, so hindi ito how to. I'm just showing kung paano ko siya ikakabit. Trial and error, kung mag-fail yung plano ko, then wala, ulit na naman. So tatanggal ko lang, so itignan ko kung yun. Okay, so feeling ko gagana to. Pinapanood ko siyang video, Pinoy din siya. Lazada niya nabili, ginawa niya, tinanggal niya mismo handle. So naisip ko baka walang putol, pero na realize ko fake pala yun. I mean, di ko siya dinidiscriminate, pero iba kasi pag legit. So yan yung nuts. Kasi ito yung screw na screw. Yan, screw. So yan, ganito yung screw sa loob. Putol yung mismong lagi ko sinasabi mismo. Anyway, yan, so ang gusto kong mangyari, ito yung nasa loob. Pwedeng ganito, pwedeng ganyan. Pero sa akin, parang mas gusto ko yung ganito. Yan, lulusot niya lang. So ito ata yung mas bagong What the hell? Oh, adjustable pala to. Pwedeng ganyan. Pero yan, ito yung mas bagong Tsurikawa. Kasi yung luma, tawag nito, hindi nylon. Adjustable to, so pwedeng mas maikli. Parang mas gusto kong mas maikli So ganito siya i-adjust. Kung gusto niyo mahaba, ganyan. Kung gusto niyo iklian, pwedeng gantuhin. Pero bubutasan. So parang mas gusto kong mas maikli. Kasi ayokong sumasabit sa mukha ng passenger. So yan, iklian natin. Handy dandy knife lang. Buti dala ko. So, puncture. Okay, so gagamitan ko to ng marker technique kung gusto niyo butasan pag umikli. Kasi ganito dapat yun, di ba? Gusto ko lagyan ng butas. So, ima-marker natin yung last. Sobrang kapal, mga ganyan. Yep. Pag ginanyan, malaman natin yung exact spot na kailangan natin butasan. So hopefully, di gumana. So ulit.
Ayun, so lumipat yung marker. Dino na natin. So yun yung, bago malaman natin yung exact spot kung saan natin siya ibutasan. So yun. Man, butasan na natin. So, ito yung knife. Tanggalin ko muna yung ano. So, gagawa lang ako ng cross. So, ay, pwede naman parang ganito lang. Yan, kahit maliit na butas lang, basta makalusot yung screw. Let's check. Gagana na. Okay, masyado pang masikip. So, luwagan muna natin. Okay, so nabutasan ko na maayos. Pwede natin ikabit tong screws. Pwede na lumusot. Yan, so ito na yung screw. And boom. Yan, makita nyo. Pwede na ilusot yung screws. So, ibig sabihin, that's all good. So, pwede natin ikabit. So, pwede na natin ilusot dito. Tapos, ilusot yung screws. Ganyan lang. Kung makita nyo. Diba? So, yun. Umikli na. Tapos, pwede natin itong lagay yung backing plate or something. Ilusot lang yung screws. Tapos, megong yung nuts. So, isa-isahin natin para hindi mahirap. Huwag nyo, hindi ko muna higpitan. So, yan, basta makabit lang. Ito rin, sunod-sunod na yan. Oops. Yan, so. Madali lang ikabit to. Lalo na kapag okay, kung ayaw nyong i-adjust. Ako kasi ayokong maging sagabal sa passenger. So, mayroong mayroong maraming ways kung saan yung kakabit tong Tsurikawa. Yung iba dito sa, wala kasi yung visor eh. Yung isa visor sa may rear bumper. Ako gusto ko dito. Pwede ko nahigpitan. Higpitan ko na. Huwag masyado kasi pwede mag-crack yung yung plastic. Yan, boom. Damn! Tsurikawa installed, yo! Sobrang astig. JDM number 1. Boom. Meron na tayong oh shit handle kapag umabot na tayo ng mga 180 sa freeway. Oh shit! Shoutout ulit kay Dawg Vlogs for hooking me up. Salamat sa Tsurikawa na to from Japan. Sobrang astig. Kung gusto nyo order, PM nyo lang siya, marami siyang binibenta. So yun, JDM Tsurikawa. JDM.